Hello guys, welcome back to my channel. Bago ako mag-umpisa, nais kong pasalamatan yung nag-like at nag-share ng aking last video na si Joanne Braza. Hi Joanne, and Vincent Roda. Salamat sa pag-share at pag-like ng iyong video, ng aking video. Ngayon, doon sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, please subscribe. JF Handydad. So ngayon, tuturo ako kayo kung paano mag-install ng garage door, insulated 9x7. So, umpisahan natin yung sa babang yung distance dito, yung ano ay same dun sa kabila. Kailangan so ngayon ayan, sakto na ang distance dun sa kabila. So lalagyan ko ngayon ito ng ano mo anak, harangan mo lang ngayon dito mo ba. Lalagyan ko ng screw ang mga gilid pansamantala para hindi malaglag. Yan, ganyan. Lalagyan nyo ng screw ang mga gilid. So, sa kabilang side, lagyan din natin. Okay. So, yan. So, hindi na lalaglag. Hindi matutumba. Ngayon, gamitan nyo ng level. Tingnan nyo kung naka-level. So, yan. Sakto, nakalibel. So isusunod na natin yung second door. Huwag nyo muna ganong hihigpitan ng tornilyo para pagkabit doon ay maia-adjust pa. Pang third panel. So lagay muna natin yung mga hinges bago natin ilagay ang panel. And then paglagay ng panel na kumpleto ng lahat, ilalagay yung mga track niya.
muli ang pagka. Okay, perfect. Oh, 0. Eksakto. So, yun, from time to time guys, checkin nyo yung pagka-level ng ano, ng door. So, ito na yung last. Lalagay ko na. Huwag nyo muna gaano hihigpitan para yung alignment mamaya. Okay, so bago nyo ilagay ang track, lalagay nyo muna ng pako o kaya screw lahat ng panel. Yan. Ito, magkabilang side yan. Tigi-tigisa. Kahit tigi-tigisa lang. Lagay nyo para hindi bumagsak yung panel pag ganon. So, ngayon, ilagay na lahat. Ilalagay na natin ang track. So, ngayon, ilalagay nyo na yung mga rollers sa gilid bago nyo ilagay yung track. Okay? So, lagyan na natin. Yan. Ngayon, sa kabilang side, ganun din. Ilagay muna ang mga rollers bago ilagay ang track. Roller. Okay, tama. Roller. Tama. Roller and one more. Okay guys, ngayon ilalagay na natin yung track. So ganyan lang yan. Bago ilagay yung track, nakalagay na yung roller. So ilalagay na natin. Okay. Lahat nakashoot. Pero pag nilagay nyo ng tornilyo yung track, huwag nyo muna ganong hihigpitan kasi sa alignment mamaya.
Okay, so pagkatapos nyo ilagay na yung track, at saka nyo tatanggalin yung mga screw na nilagay nyo sa panel. Okay, so tatanggalin na natin ito. Lalagay natin yung spring tension. Pasok dito sa butas. Lalagay natin tong cable doon sa tension spring. Itong cable. Yan, pasok dito. Sa ilalim. Sa ilalim. Then, luluwagan ito. Lagyan natin tong cable dito sa tension spring. So, ayan, pasok sa loob. And then, papaikutin natin itong cable. Yan. So, sasagad nyo. And then, paikutin dito, and then hihipitan itong dalawang bolt. Okay? Ito na ang final.
torsion spring dun sa tamang pressure. Kasi ito pinakadelikadong trabaho dito sa garage door. So pag hindi kayo komportable gumawa nito, tumawag na lang kayo ng professional. Tapos magsusuot ng protective gloves at saka ng protection sa mata. Tapos ang ikot nito, since na ito yung 7 foot, ang taas 31 quarters. So halimbawa ito, ayan, 1 quarter na yan. So pagka inikot ko ng isa, dalawa na, 2. So ganito ang tamang pag-set ng torsion spring. Okay? So ito na tayo. 3, 4. Okay guys, ipakita ko sa inyo, tapos na yung garage door. So i-open ko na. Okay, tapos papasok tayo sa loob para makita nyo pag sinarado ko. Okay, so ito naman sa loob. So isasarado ko ngayon. Ayos. So yan. Diretso, silyado, insulated. Ito nga pala ay insulated na garage door. Kasi yung dati dito, hindi insulated. So, yan lang po mga guys. At yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa my channel, JF Handidad. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.